Samantala, idol, nanumbalik na po ang supply ng kuryente sa malaking bahagi ng La Union matapos po ang abot 2 linggong kawalan dulot po ng pananalasa ng Bagyong Emong. Dahil sa lawak ng pinsala sa mga natumbang poste at naputol ng mga kable ng kuryente sa lalawigan, maababang proseso mano ang pagkukumpuni ang inabot po ng electrical service provider. Ayon sa pamahalaang panlalawigan, nasa 70.64% ang meron ng kuryente. Base sa talaan ng electric service provider, pinakamaraming sa barangay San Fernando City ang naayos na ang linya. At maging ang mga bayan ng San Juan at Bawang, tiniyak naman ang puspusang assessment sa pinsala at nangagarang pagsasaayos o pagpapalit ng poste kung kinakailangan. Hiling naman ng electric company na ang pag-unawa ng publiko habang nagpapatuloy ang pagkukumpuni dahil sa isinaalang-alang din ng kaligtasan ng mga manggagawa. IFM News. IFM News. IFM News.